morning everyone! And last day namin sa Hong Kong. Bago kami pumunta sa Giant Buddha, i-check-in muna namin yung luggage namin sa airport. Bago kami pumunta sa Giant Buddha, dadaan muna kami sa airport para i-check-in ang aming mga luggage. Kasi 9 PM pa ang aming flight back to Manila. Stick around para makita ang Giant Buddha at ang Ngong Ping 360. Sasakay na kami ng cable car papuntang Ngong Ping Village. Sa loob na kami ng cable car. Takot si May. Ang taas mo na. Mataas ka na. Nandito na kami sa Ngong Ping Village. Mahangin yan kahit sobrang init nung ilang araw, pero ngayon ang lamig. Pakita ko sa inyo yung Ngong Ping Village. Nandito na kami sa Giant Buddha. Paakyat na kami. 271 steps itong Giant Buddha. Tapos na kami sa Ngong Ping Village sa Giant Buddha. Ngayon, bababa na kami sa Tung Chung. Nakabus naman kami papunta sa Tung Chung after namin yung cable car. Kasi one way lang ang kinuha namin. So after nun, kung one way lang ang cable car nyo, pwede kayong mag-bus pabalik sa city. Pabalik sa malapit sa airport. Ayan guys, so nakalimutan ko mag-outro sa day 3 ng ating Hong Kong vlogs. Thank you so much for watching my vlogs and don't forget to like and subscribe to my channel and follow me on Twitter and Instagram. Thank you!